magalaw yung ano ko pag video pasensya na. Nandito na kami sa Orok. Ang daming tao. Oh, si Justin ang magbablog. Dumano sa dako sa bakla, mablog kita. Mahulog ka? Hi! Hi! Ang dami ng tao dito. Hi! Hoy, halika na. Wait lang po Ayan guys, dito yung mga pool. Dalawa lang po yung pool guys. Hi! Yan guys, malalim dyan oh. Papansin yung kapatid ko. Ano, sinipa ko ng kapatid ko. Oh, tignan nyo. Yan guys, yan. Wait lang guys, naghahanap lang kami ng cottage. Sige. Uy, uy.
the things I wanna say. Pass pa yan ha, pass pa yan. Ay, nabibig. Video. Longer than before. I wanna see you more and more. Pauwi na kami.